Magandang gabi po. Good evening everyone. Good evening, Dave, uh, Jairus, Kita uh, Josie, Jazelle, Justin Kyle. Good evening sa inyong lahat. Happy Wednesday. Okay. Simulan agad natin. Good evening sa iyo, Jazelle. All right. Uh Let's start right away habang uh, papasok pa lang 'yung iba. Eh simulan na natin kay Tita Josie ang laging buena na mano. <laughs> Praise report po and uh, prayer request, uh, Sister Josie. Good evening po. Good evening po sa lahat. Ah, nagpapasalamat ako, siyempre, Pastor sa matagumpay na ordination niyo, Pastor. Mm -hmm. <laughs> <laughs> Uh, salamat sa ating Panginoon at salamat din po yung mga kapatid natin na may mga sakit na nagsigaling na. Salamat sa ating Panginoon. Salamat din po sa pag-iingat sa, sa atin sa araw-araw. Pagtataguyod sa atin sa araw-araw. Salamat sa Panginoon. At uh, prayer request, ano ba, ba prayer request natin? Uh, patuloy na pag-iingat pa rin sa bawat sa atin. Yung mga pumapasok, lalo na po yung malalayo binabiyahe. Pag-iingat po sa bawat araw. Yung po, at saka kagalingan pa rin po sa mga may sakit pa rin. Yun lang po. Maraming salamat po. Okay, maraming salamat, Tito Josie. Okay. Magandang gabi sa mga listening. Uh, we have Dave, Rose, Chai, Rose, Jazelle, Angeli, and Andrew and uh, Kuya Noel. So we have here, uh, sulat nyo lang yung, inyong, yung mga listening mode, sulat nyo lang yung mga praise report and prayer request at babasahin natin. Okay, sabi dito praise report, Edric is done with TK and he will be in kindergarten sa August. Wow, congratulations Edric. Also, praise the Lord po for a successful ordination of PJ and Lafiel Nas, Amen. Uh, prayer request uh, for God's guidance in my life to know what exactly I have to do for his glory plus my current prayer request of finding work in his perfect time for either's blood and CT scan uh, this Friday na maging normal. Okay. Okay, that mer. All right, all right. Thank you, Angel D. Dali lang po. Ilalagay ko lang ito dito. Okay. Sa ating prayer request. Okay, nasa na yun? Nasa na yun? Wala pa. All right, all right. Good evening, good evening. Ayan, ayan. Ayun. Okay. So, Balik tayo. Ano po? Admit lang na natin. Sabay-sabay kasi may pumabasok. Pero, <laughs> ayan. Admit pa natin ito. Okay, okay. Alright. Good evening. Uh, thank you, Tito Josie. Thank you, uh, Anjali. Uh, good evening sa iyo. Batin mo natin mga bagong uh, pasok. Si Faith we have here um Aileen, Malen, Alison May, uh, Samsung SM, malamang si Tita Pepo to. I-rename muna natin si Tita Peps. Okay. All right. So, good evening sa inyong lahat. And uh, let's hear it from Sister Pepot. Good evening po sa inyo, Tita Peps. Uh, praise report and prayer request. Oh, Prince Report. ah uh, good evening sa lahat. Prince Report, tapos na po ako sa therapy ko after 10 weeks. Mm uh -huh. um, prayer request. Ano prayer request? <laughs> uh, may ako sa... May appointment ako sa Monday sa aking cardiologist na sana po yung result ng cardiogram ko. Okay. Yun lang po. Thank you. Cardiogram. Okay. Normal po. Cardiogram result normal. Okay. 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 Thank you. Alright, basa muna tayo dito. Sabi dito, uh, sabi dito ni Jairus, Praise the Lord, praise the Lord po para sa kapahingahan ngayong summer break. Oh, nakapag-basketball na. <laughs> ay makakapag-basketball na po ako. Tama ako. Praise the Lord sa all normal findings po sa annual physical exam ng mga kids po namin. For Rachel, uh, prayer uh, pray request, uh, to pass her upcoming NCLEX uh, next month. Oh, yeah, Lagay na natin yan. Please give her the wisdom, knowledge, and confidence. Okay. Thank you, Jai. Sabi na Lagay natin ito dito. Uh, basado pasado ka na yan, Sesh. All right. Sabi dito ni Jazelle, pray support po. Uh, just got home from a very relaxing gala po sa San Gabriel River Trail pampalamig po sa mainit na panahon. hehe. And naging maayos po ang aming special performance po nung Sunday. Yes, praise the Lord po sa buhay ng teens na nag-guest to for His glory. Uh, prayer request naman po ay dumami po ang ating Papuri Ministry member. So, yun na, eh, prelude na yun. We have here Aileen. Okay, let's hear it from Aileen. Good evening po. Please report. Kids are done with school. And David, moving up sa middle school. Yeah, praise the Lord. And then prayer request, good health lang po and daily protection for everyone. Thank you, Eileen. We have here Faith. Praise report po. Salamat kay Lord sa graduation ko po last Saturday. Salamat din po sa mga tumulong at nag-sponsor sa celebration po last Sunday. Amen. Prayer request, clarity ng direction ni Lord po sa akin after grad. Uh, restoration po ng aking singing voice para po makakanta ng maayos sa Sunday. Alright. I-ano natin yan. Uh, I-ano natin. Isulat natin dito. Sandali lang po. Mahina ang Alright. Alright. Okay. Right. Okay. Alright. Okay. Thank you, Faith. We have here Dave and Rose. Good evening po sa lahat. Praise report po namin. Ako na daw po ang title ng lupa. Uh, ni na Mami May at Daddy Ben na pinagpipray over po dati. Prayer request po, safety and good health po for everyone. And ingatan po, mga kids, pupunta sila sa Six Flags. Salamat po. Oo, oh, kaya sila pupuntang Six Flags. Dito yan, sa bahay namin yan. <laughs> Kapit bahay namin ng Six Flags. Okay, good evening sa'yo. Um, okay, we have here, basahin na, bukas po, sabi po, punta sa Six Flags. We have here from Sister Malin, praise support po, thanking God that Analu is healing well and able to attend this prayer group and my daughter is all safe in Miami. All right, and a good health uh, to all. All right, maraming salamat sa'yo, Ate Ate Malin. Ayun, bukas po, sabi ni Dave and Rose. Pupunta sila sa Six Flags. All right, all right. That's it from uh ah, si Alison listening pala. Okay, let's hear it from Aldrin and Jasmine. Okay, praise report po. Ayun. Hello po, good evening po sa lahat. Um praise report po is uh So far so good po ngayon yung bakasyon. chill lang po. Marami mm -hmm. lang po to PN mm -hmm. pero healthy naman po lahat. Thank you po kay Lord sa pag-iingat po niya sa sa amin lahat. At saka um okay naman po yung uh, sila Allison po ano, pre-request pastor na ma-maayos na yung kasi di ba marami po nagwi -we doon sa si school nila so na ma up na po para makabalik na ulit sila Allison sa pag in person po ngayong bakasyon. Ano ba 'yan yung ano yung Israel and Ah, uh, yo po yata eh. Okay. Yeah. 'Yun po. Mm -hmm. And uh 'yun lang po Prayer request uh, lahat po tayo maging healthy po parate. Mm -hmm. Na maging mas tsaka ano uh praise and praise God din po na naging maayos po yung ano natin ng Sunday po. 'Yun lang po. Thank you po. Thank you. Salamat, salamat. Okay. Uh, meron ba si Aldrin? Copy, paste? Copy, paste. Okay, sige. Okay, good evening sa inyo, Ate Janet. Praise report and prayer request. Ah, uh, Kuya Mani, Ate Janet, good evening sa inyo. Okay, balikan natin sila mamaya. Uh, baka na pa nila yung kanilang audio. Okay, uh, meron pa ba na na missed out ng praise report and prayer request? Wala na ba? Okay, tanayin mo natin si Justine. Justine, any praise report or prayer request uh, from you? Uh, can you hear me? Yes, yes, loud and clear. Okay. Um, my prayer my praise report is that my family is healthy and safe every day um, i really can't complain uh, and our prayer request is that god would continue to keep us healthy and safe mm -hmm. amen so abang natin. thank you justin uh, bago ko ipakita ko muna itong ating uh, lineup. Dali lang po ah, i-share natin. Okay, here we go. So, we'll welcome po sa Simbang Pinoy ngayon po ay June. Ano bang 'yan? June 19. At uh, ito po ang ating upper Zoom at upper Zoom prayer gathering every 8 p.m. Wednesday. So, we're done with prayer support and uh, prayer requests unless uh, uh, ready na si Ate Janet. So, ngayon po, ang mag-lead sa atin ay si Justine. Okay? Next week ay si Kuya Manny. Then si Rachel. And then si Aldrin. Okay. So, bago tayo punta sa pagbabulay-bulay sa salita ng Diyos, ay maglagay muna tayo ng prayer leader. Okay, so ngayon ang ipag natin sa LA na's attendees ay yung mga madalang oma attend Okay, pag pula, madalang uma-attend yan. Pag naman black, yan, regular yung mga yan. So yan, pula, black, pula, black, pula, black, pula, black. So, ayan, so ganun yung ating coding, no? So pagka na, na ang pangalan nasa red, ang goal natin maging black yung pangalan niya. Para ibig sabihin bumalik siya or lagi na siya nag-aattend sa simbahan. Okay? So para sa ating uh, Church of the Nazarene uh, prayer ay uh, sandali lang po. Uh, aha, aha. Ayan. Para sa ating Church of the Nazarene prayer, ilagay po natin si Sister Pepot. Okay. Sister Pepot. Ayan. Para naman sa complete healing, ilagay naman natin si Sister uh, Josie. Okay. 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 Para naman sa ating complete healing from cancer, ilagay naman natin si Sister Jasmine. Eh then para naman sa ating special favor and uh request again natin si Ate Janet. Okay. Alright. So uh ha? check natin muna dito. So okay na tayo. Okay, okay. Okay, good evening Ate Janet. Uh pwede ka na ba? uh, praise support and prayer request. Okay, mukhang uh, ano, may problema sa audio nila. So, sige, balikan na lang natin mamaya. So, palitan muna natin si Atin Janet. Nagay muna natin dito si Aldrin sa special favor and request. Right. Okay. So, Justin Kyle. Game ka ba? So, it's your turn. Nalagay ko lang ito. There you go. Magbulay-bulay sa salita ng Diyos uh, for our Wednesday devotion. Let's hear it from Justin. Okay, Justin. Uh, oh, can, can, I ask, is my microphone working? Yes, perfect. Okay, I changed the setting. More no, loud and clear. Okay. Um uh, first let's pray to our God. Lord, we thank you for this time that we get to study your word. May it pierce our hearts and convict us of our sins. And may it remind us for our need for you, Lord. Lord, I pray that um you would all give us wisdom um as we re read your word. We thank you for this opportunity to pray for one another. Lord, um, to you be all the glory, always. In Jesus' name, amen. amen. So, the verse I picked, um, or the passage I picked, is from Exodus 17, verses 1 through 7. And I'll just read it Water from the rock. All the congregation of the people of Israel moved on from the wilderness of Sin by stages, according to the commandment of the Lord, and camped at Rephidim. But there was no water for the people to drink. Therefore, the people quarreled with Moses and said, Give us water to drink. And Moses said to them, Why do you quarrel with me? Why do you test the Lord? But the people thirsted there for water. And the people grumbled against Moses and said, Why did you bring us up out of Egypt to kill us and our children and our livestock with thirst? So Moses cried to the Lord, What shall I do with this people? They are almost ready to stone me. And the Lord said to Moses, Pass on before the people, taking with you some of the elders of Israel, and taking in your hand the staff with which you struck the Nile and go. Behold i will stand before you there on the rock at Horeb and you shall strike the rock and water shall come out of it and the people will drink and Moses did so in the sight of the elders of Israel and he called the name of the place Massah and Meribah because of the quarreling of the people of Israel and because they tested the Lord by saying is the Lord among us or not So, as we read the Old Testament, we must remember to look for Christ because the whole Bible is about God's redemption in the person and work of Christ. Throughout Scripture, we can see God's saving work through Christ. And this is just one example of it. This is just a picture that foreshadows the greater deliverance that has come through Christ, the Lamb of God, who has delivered us from our sins. In this passage of text Christ is the rock as Paul said in 1 Corinthians chapter 10 verses 1 through 5 Paul says for I do not want you to be unaware brothers that our fathers were all under the cloud and all passed through the sea and all were baptized into Moses in the cloud and in the sea and all ate the same spiritual food and all drank the same spiritual drink for they drank from the spiritual rock that followed them, and the rock was Christ. Nevertheless, with most of them, God was not pleased, for they were overthrown in the wilderness. So, as a bit of context, this is after Israel had been brought out of Egypt. On numerous occasions, God's care and providence was evident. Time and time again, He sustained them. They were guided by his pillar of cloud by day and pillar of fire by night. When they reached the Red Sea, Israel sinned in their, grum in their grumbling against God. And yet God was gracious. He caused Moses to part the seas. When they were hungry in the desert, again Israel sinned in their grumbling and complaining against God. Yet again, God was gracious. He provided manna. The bread from heaven. When they were thirsty again, Israel sinned in their grumbling and complaining against God. Yet again, God was gracious. And this wouldn't even be the last time that this would happen. It would happen over and over and over again. This should dissuade you from the notion that Israel was delivered because they were the good guys. They were not the good guys. They were sinners just like all of us. They were delivered because of God's grace, not because they deserved it. Read again in verse 6. Behold, I will stand before you there on the rock at Horeb, and you shall strike the rock, and water shall come out of it, and the people will drink. And Moses did so in the sight of the elders of Israel. Is this not our story also? It says in Isaiah 53 He was pierced for our transgressions He was pierced He was crushed for our iniquities Upon him was the chastisement that brought us peace And with his wounds we are healed All we like sheep have gone astray We have turned every one to his own way And the Lord has laid on him the iniquity of us all This is not just uh historical narrative of Israel this is the gospel so i don't i don't really have a question for discussion but i have an exhortation and uh, i say it to myself also because i too am guilty and worthy of nothing but damnation remember the cross remember christ is the rock that was struck fear him for we are the ones who should have been struck. And it's only by his grace that he struck you down, his perfect only begotten Son, in your place. Remember where the living water came from and the price it cost. Remember how God has shown you mercy. Remember Christ, who has purchased your life and thus to whom your life now belongs. Remember to repent towards Christ every day because we need him every day. Remember Christ, whom you ought to worship and give all glory to. For salvation is not from ourselves, it's all because of God's grace. Uh, that's all I have. Thank you. Thank you, Justine. Justin. Pastor Bert. All right. So there's a name that. Is Pastor Bert? It, it, Okay, good evening. So ang ating uh, question for discussion, no. What is your takeaway, no? Kung mga Justin uh, shared to us about uh napag-aralan na natin to, no. sa walk through the Bible, one of the sermons na no, yung water from the rock, no. Ito yung mga makukulit na ano Israelite na where we can identify kasi makulit din tayo nang ngayon 2024 so uh, sila na Lord una sinave sila and then binless sila tapos wala uh, walang tubig binigyan sila ng tubig para makain binigyan sila ng mana nagsawa sa bread binigyan sila ng uh, quail so uh, ang dami no? ang daming ano and uh, yet uh, puro reklamo pa rin tuwing may mangyayari reklamo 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 di ba So yun na uh, ah uh, nag-sprout uh, nag yung uh, water doon sa rock and uh, sabi nga ni Justin, na uh, it represents Jesus as Jesus as the rock no. Ganun din yung representation ni Jesus kasi doon sa sinasabi na si Peter di ba yung uh, sabi in word na Petra means rock no kasi nga uh, sabi ang cornerstone ng simbahan ay sabi ni sabi ni Lord from this rock no I will build my church so ang take doon ng ano no ng mga kapatid na nating catholic ay from petra or rock no ay doon niya, doon ibibuild build ng Lordian church kaya si Peter si Saint Peter ang unang-unang ginawa nilang um pope no first pope ever si Saint Peter Pagkatapos, uh, yun nga, since siya yung parang naging caretaker, no? siya, yung, siya yung ano nakalakihan natin na may hawak ng susi <laughs> ng, uh, ng heaven. No? Kaya dadan ka sa kanya na may hawak siyang manok because of the three crowds na ginawa ng manok before idinay si Jesus. Alright, so, uh, yun. Uh, what's your takeaway no? sa sinare ni Justin uh, ngayong gabi na to? So let's hear it from okay. We have here okay, si Pastor Bert pala yun. Listen and watch si Pastor Bert. Okay, good evening, good evening, good evening. Mag-start ulit tayo. Okay, uh, let's start with uh, Tita Josie. Good evening, Tita Josie. Hello po. Uh, um dito po nakikita ko na sa kabila ng maraming kabutihan na ginagawa sa atin ng ating Panginoon, eh, ganun din naman karami ang mga reklamo natin. Masyado yeah. Pasyado tayong mareklamo. Uh, ganun yung nangyayari din sa atin. Sa atin. Para tayong mga Israelita rin. Minsan meron na tayo, nilereklamo pa tayo. Mm -hmm. Bakit ganito lang? Bakit ganon? Uh, napakabuti ng ating Diyos. Nakita ko dito na napakabuti ng ating Diyos na hindi siya nagsasawang ipagkaloob sa atin ang mga hinihingi natin. Kung ito eh, kalooban niya na mangyari sa atin. Yeah. Uh, Parang sa po kasi natin mag-focus no? doon sa ang mga negatibong bagay na nangyayari sa atin. Mm -hmm. So, mm -hmm. uh, nawawala yung gratefulness sa puso natin na para ma-Israelites. Parang Israelite tayo. Okay. Na parang gusto mm sa Josie, na mag na maging grateful tayo kay Lord. You know, parang sila dapat mm -hmm. grateful. Ganyan din pa kayo. Baga, parang, ay, ito lang, Lord. Parang ano yung parang. Ah. Oh. <laughs> oh, para pong wala tayong ano, contentment kung minsan. Mm. Na makita natin yung mga yung ginawa sa atin, mm. hinahanap natin yung wala. Yan. Yeah. yeah. Okay. Parang ganun. Parang gano'n. Para din mga tayo mga Australia. tayo. Yun lang po. Parang gano'n po. <laughs> Salamat po. Thank you, Tito. Apo. <laughs> oh, okay, good evening, good evening. Uh, Sister Janet, pwede ka na ba? Good evening sa'yo. Okay, so try natin si Kuya Manny. Kuya Manny, good evening po. So, may problema sa audio nila. Okay, so Tita po good evening po. Ano po ang takeaway niyo sa sinaya ni Justin Kyle? Uh, um... Ako pastor, katulad na sinabi ni Sister Josie, uh -huh. is that na magpasalamat tayo sa mga blessings natin. Marami na binibigay na blessings si Lord. Marami pa rin tayong hinahanap sa halip uh -huh. na magpasalamat, uh -huh. magre-reklamo. Uh, katulad ako pastor, nung time na nagpe-petition pa lang ako kula Stephen, uh -huh. uh, talagang misang nagre rin ako. <laughs> Kasi, bakit ganoon Ba't umaabot, uh, papalit-palit ako ng lawyer? Bakit hindi maayos-ayos? Ganyan. Uh, hanggang sa napagod na rin ako sa paghihintay. So, pinapray ko, Lord, kung talagang... Kasi sinabihan pa ako noon ni Pastor eh, Pastor sa kabila. Uh -huh. Tapos, siguro, hindi win ni Lord na mag-stay ka dito. Baka kaya hindi maayos ang papel mo. Siguro, hindi para sa'yo ang US. Uh -huh. So... so parang tinusok yung puso ko na sinabi niya yun. kasi eh sabi ko, oh Lord, totoo ba yun? Hindi ako para dito. Eh, bakit mo ako dinala dito? Yun, tapos magre-reklamo ako, ganyan. Hmm. So, puro prayer, prayer lang. And then, after how many years, although talagang tatlong lawyer yata yung dinaanan ko, pero I thank God, uh, finally, naayos din po. Hanggang sa pinakilala niya ako sa isang lawyer na Pilipino, na nag-attend din sa uh, kila Pastor Manny noon. Siya yung nag-ayos ng papers ko. pinag-aralan niya yung paper ko. Sabi niya, tapos ah uh, covered ka ng 245i. Magkisimula tayo. So, I thank God. Si Kuya Bruce po yun. Naayos niya yung papel ko. So, after less than two years, naayos niya na it took me six years na naghihintay kay Abramovich. Walang nangyari. So, I really thank God na may ginamit din sa mga tao. Na dapat lahat ng blessing kay mahirap siya o hindi kay para sa atin o hindi. Pagpasalamat lang natin kasi alam ni Lord ko ano ang the best para sa atin. Wilak po. Thank you. Magandang reminder din to sa ating lahat no. Lalo na tayo sa mga kapwa nating Pilipino. Uh, I think wala tayong karapatan na sabihin sa kahit sino man sa atin na hindi ka para dito or para doon ka or wherever. Mm -hmm ah uh, dapat nating intindihin na lahat tayo ay may kanya-kanyang dealing sa Panginoon, 'di ba po? So at lahat naman tayo ay nangangarap na makapunta sa Amerika at tumira. So at uh, may karapatan na may lahat tayo ay may karapatan na mangarap at uh, maging hopeful sa future, lalo na sa future ng mga anak natin. Kaya po sana no iwasan natin lalo na tayo sa lafilnas kapag may mga bagong uh, miyembro tayo or attendees tapos alaman natin na bagong dating or kung ano pa 'yan ang pinagdadaanan nila sa kanilang immigration process una una wag natin silang i-discourage no na ah siguro hindi ka para dito kami lang ang para dito <laughs> ganoon no or kaya wag din natin na uh, masyadong uh, tinatanong sila patungkol sa kanilang mga immigration na uh, uh what they call this immigration status no kasi uh in uh mabuti para sa iyo dahil maayos na ang iyong uh, situation pero marami sa mga kapatid natin na they're still struggling no so it will be best para uh, siguro makatulong sa kanila na lagi na lang natin na puro encouragement lang lumabas sa bibig natin kaysa naman 'di diba? Yung mga uh, nakaka-discourage na salita. Yeah. So 'yun ano at uh, off topic lang ako. <laughs> uh, ano ko lang. Kinokorekt ko lang yung sana maging maganda yung kultura natin pagdating doon. Okay, salamat Tita Pepot. Uh, magandang gabi po sa inyo. Okay, basa muna tayo dito, no? Dito uh, Angeli, take away. I can definitely identify with the verse, with this verse. Although I don't do it all the time I've been guilty for sometimes complaining about what I don't have and not having a heart of gratitude for what I do have The important thing is that we are given a second chance every day that we wake up and that is the gift of life God is so gracious and generous to us and we have to always remind ourselves to be grateful for every blessing and to also serve And give to others selflessly. Amen. Amen. Okay. <laughs> Sino po yung pastor, Tita Pechok? <laughs> Wag mo nang Tita Pechok. <laughs> okay, talaga ito si Kuya <laughs> Noel. <Sino, laughs> Wag mo nang banggitin, Tita Pechok. Okay, so um, uh, good evening sa iyo, Aldrin and Jasmine. Okay, hello po. Good evening po. Um, sa amin po, ano po eh, um, sa akin, isang, before, um, uh, malaking struggle din po sa akin yung uh, grumbling. Pero as I mentioned, na po sa, ano, sa previous uh, discussions po natin na uh, it's getting better na the key is to remind yourself of of looking at the bright side, the positive things na binigay po ni Lord sa buhay natin. Like for example, um, dati po, lagi po akong umangal na bakit makalat sa bahay. Pero now I appreciate it kasi ano po eh, um, at least that, ano, uh, my kids are here at home with me, we're all healthy. Um, we're a complete family because kami po ni Jasmine, naranasan po namin magkaroon ng broken family, so I, I look at the positive that God has really blessed me with a complete family that I have dreamed of. And um really uh, an appreciate ko po yung um, yung sam-sam po kami and we're growing spiritually together in the Lord. We have a home church. Um, yun po, it's getting better, but God is still uh, working in our lives to be more Christ-like. So, yun po. Amen. I agree, I agree. Pilipil ko naman maglinis, Pastor. <laughs> Sabi nga eh, buti na yung ano, magulo kaysa sa tahimik. <laughs> Pag tahimik eh, ano, parang cemetery sa katahimikan. Anyway, naalala ko lang uh, dati nung bata ko. Kahit anong kainin ko, hindi ako tumataba. So, angal ako ng angal. Ba't ganun? Kahit kumain ako yung santalya, sing pansit bihon, parang hindi ako tumataba. Tapos ngayon naman, kahit anong papayit ko, ayaw ko <laughs> Anyway, bibiru lang ako. Uh, minsan kasi, no, sala sa init, sala sa lamig tayo. No? Oh, bawa, sabihin natin. Ang init naman sa Wiley, di ba? Pag summer. Pagka winter naman, ang lamig naman sa Wiley, di ba? Pero ba't hindi natin makita na, teka, may wily tayo, di ba? Kahit na medyo minsan eh, parang hindi, hindi tayo priority. Mm -hmm. Pero may wily chapter may wily tayo, di ba? Uh, na na pag-worshipan, uh, di ba? Yung mga ganun. Mga minsan, madali natin makita yung ano eh, yung ano yung pangailangan natin. Pero yung uh, nalilimutan natin yung kabutihan ng Diyos na ginawa niya diba. So, kaya nga sa September uh sa September celebration natin ng 40th anniversary. Ang theme natin ay Same God, 'no, 'yun yung title ng ano natin. Hindi Yun na theme song, Same God, 'no, kasi uh, uh we are serving, worshiping the same God of 1984 at saka 2024. So, 40 years of faithfulness, 'no, so uh, yun, kumbaga mag-focus tayo doon sa pagiging grateful. Tuturuan natin yung mga tao na maging grateful. At uh, ang speaker natin ay si Pastor Mark. Excited na excited na lang. Eh. Okay. Good evening sa iyo. ah uh, Carl James, good evening. Good evening po. ah uh, hmm? pwede ko po makita yung verse. Sir, wala-wala po. Connection ko. Uh, may I think this problem po sa akin so. Yeah, ito ay storya ng water from the rock kung saan uh, nauhaw na, na. Pagkata pagkatawid nila doon sa ano sa sa may Red Sea. Naalala nyo, eh wala kasi ng tubig, no? Meron tubig pero bitter. No? So, ito ay uh, ilang beses sila actually yung ng tubig no sa sa pagbasa natin ng Exodus. Ito yung maganda, nabasa natin talaga sa ano, word for word. And uh, Ah, uh, ito yung makikita mo yung grumbling, murmuring ng mga Israelites no, pagka may need, lagi na lang ano, sinisisi nila si Lord. So, ah, siguro ang magandang tanong no, ah, bukod sa ano yung takeaway natin, ano ba yung mga grumbling moments natin, yung mga murmuring moments natin kay Lord na ba? Diba, minsan, 'Di ba, na, minsan hindi natin din natin appreciate yung miskin salvation natin, 'yung diba, minsan taken for granted, diba, 'di ba? Niya tina-appreciate na ng Lord pero faithful siya and uh, tayo naman ay ungrateful no puro angal yung binibigay natin sa kanya so CJ anything you wanna say uh, take take po so sa para sa akin po I think mga relate po ako na um in a way na nag um in a way na uh, aminado po ako na nag um there were uh, previous times po na nag-grumble po in a way na in terms of ingit po kasi yung um kunwari sa sitwasyon ko ayun na kapag nakapag-work naman ako dito sa Amerika pero as of now pa naghihintay pa rin ng no, um yung opportunity nga na aligned dun sa akin course tapos as compared po sa mga kaklasik ko tsaka kaibig ko sa sa Pilipinas that they're they're already three years four years na po sa sa workforce dun sa sa environment na yun tapos pagiging senior position na sila So, ayun po, parang mga paisip, mga paisip ka na parang bakit sila, ano, yung magkakaroon na sila senior role sa matagal na ako. Parang isang one, one year, two years lang ako nag ano Tapos parang, parang wala nangyayari ganun. So, in a way, parang nag-grumble na parang ano, ano nangyayari? Walang, parang walang, walang nangyayari, walang progress as compared dun sa mga kasama ko na ayun, magka-senior position na sila. Pero, I was reminded na ayun, as compared dito and sa, sa Pilipinas, sila po ay nag-work like, ng 12 hours, underpaid. Tapos ayun po ang regalo sa kanila, kaysa race pizza. Pero as compared sa akin, I work here yung regular 8 hours. Tapos um, nakapahinga ako, nakatulog. And ayun po, nakatulog po ako din sa biyahe, ganun, as compared po sa kanila. Sobrang pagod po and everything. Parang sobrang sobrang stress, sobrang um, wala pong work work Uh, life balance po ganun. So, um, uh, siguro reminder rin na parang I'm blessed here sa, sa Americas compared to them. Kasi if, if there will be a comparison, mas may work-life balance po ako dito sa America rather than doon. Hmm. So, ayun po. Balita ko, pag-exit pa lang daw ng freeway, tulog ka na eh. <laughs> Totoo po yan. <laughs> <laughs> At saka wala silang basketball, ano, CJ? <laughs> ah, wala po. Wala po nga. wala po. kasi. So, kasi meron din ako mga kaibigan, kontemporaryo ko, kasing edad ko, na ma ma, ma magaganda yung kanilang mga employment or negosyo or whatever. No? Pero wala naman silang LA Filnas. Di ba? Tayo, may LA Filnas tayo. Di ba? Ah, uh, saya saya kaya sa church natin at saka ah uh, ah uh, uh, sila super stress sa buhay, di ba? Siguro ang tataas ng tension, no? Pero uh, sa atin eh kumbaga, wala basta masaya, masaya yung ano. Ako yun ang tinitingnan ko, eh. kumbaga. Uh, marami kang pera sa bangko, marami kang uh, negosyo, pero eh ako naman, marami naman akong kaibigan, saka marami akong pamilya sa so, na sa masaya. tuwing linggo, no, hindi lang linggo, Wednesday, Friday, Saturday, di ba? At saka pag may events, di ba? So nakatulong pa kami sa mga buhay ng mga tao na umayos, di ba? So I mean, incomparable. So kung titingnan mo talaga yung mga binigay sa ng Diyos, mas marami talaga ng ano. Di ba? Mas marami talaga ng uh, mas maganda na tingnan at maging grateful tayo. Okay, thank you CJ. Sabi dito, if faith take away, always be grateful sa mga blessings ng Panginoon. Minsan, guilty din po ako sa complaining and worrying, lalo na kapag nasa transition season or difficult or uncertain situations. Pero the Lord always reminds me po to always remember God's faithfulness sa buhay ko at paano siya kumilos in the past at kumikilos sa present. Amen. Amen. Sabi ni Justin, my takeaway, Christ doesn't save us. We learn. Um, po. Christ doesn't save us. We we'll learn to stop grumbling. He saves us in spite of our grumbling. Oh, reading ko lang. Sorry, natakpan kasi. Christ doesn't save us if we learn to stop grumbling. He saves us in spite of our grumbling. Amen. That's true, no? Therefore, I need to repent and honor Him. Amen. Yep, ikaw ay grumbler or ikaw ay uh, grateful, ay sinagip ka pa rin ng Panginoon. Amen. Ingay maganda sa kanya. Thank you. Okay, uh, meron pa ba? Meron pa ba tayong uh, idadagdag? Magandang gabi rin sa iyo, Kiko. Uh, sino pa ba yung mga dumating? So, yan si Faith. Good evening. And uh, who else? So, si Josh. Joshua, good evening sa'yo. iyo. Uh, meron ka bang gustong sabihin, Joshua? Gusto ka bang i-share? Kamusta ka naman dyan? Ayan, ikaw ba ay nag-grumble ka ba dyan? Nagmamaktol o ano? Dapat laging thankful kay Lord, no? At uh, si Josh ang siguro pinaka-blessed sa atin. At si Josh si Joshua siguro pinaka-mayaman sa atin, ano Josh? <laughs> So masayang-masaya kami sa iyo Joshua at uh, ikaw ay uh, nasa magandang uh, kalagayan dyan. Oh. So alright tayo dumako sa panalangin, manalangin tayo at uh, lagay natin ang ating mga puso sa gitna ng panalangin. Sige po <clears throat> Heavenly Father we are thankful Lord God are so blessed and uh, for you our god is faithful no ikang sabi po nga eh you, you you are you came to save yung mga grumblers and grateful and we are thankful no kasi po um uh, kahit na minsan and faithful kami may eh, napaka faithful niyo po sa amin uh, hindi po kayo nagbabago Uh, Maingi po kami ng tawad sa mga naisip na sabi at nagawa namin kasalanan. At gawa uh, po ay uh, uh, bigyan niyo po kami ng pusong ma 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 marunong magpasalamat. Uh, Ganyan po, nagpapasalamat kami sa lahat ng mga prayer request na naging uh, praise report na po. At, uh, at uh, sa gabi na to, dinadalangin namin, Lord, na lahat ng babanggitin namin ay mga favor, mga prayer request na sasabihin namin ay madinig nyo at uh, bigyan nyo po ng tugod agad-agad, uh, Panginoon. Panginoon, uh, pinapanalangin namin si Heather, uh, yung kanyang blood and CT scan this uh, Friday uh, na maging normal po ang result. May pray Lord God na completely healed si Heather sa kanyang nararamdaman at um, bibigyan nyo po ng wisdom lahat ng mga doktor niya para po ma isaayos Panginoon ang dapat isaayos Panginoon sa mga pangailangan niya sa kanyang health. Dalangin din po namin ang uh, normal result ng cardiogram ni Sister Pef at Panginoon. Hangatan niyo po siya, tanggalin niyo po yung kanyang hip pain, yung kanyang mga naramdaman Panginoon. Lord, we also pray for Rachel na makapasa sa kanyang uh, NCLEX no, sa next month Panginoon. Bigyan niyo po siya ng wisdom, ng knowledge, ng confidence. Maalala niyo po lahat ng kanyang nire-review. mawala po yung anxiety. Uh, Bigyan niyo po siya, Panginoon, ng clear mind at peace of mind. We are praying also for Sister Faith. Uh, Bigyan niyo siya ng clarity, ng direction po ninyo para sa buhay niya after graduation na to. Uh, And restoration po ng kanyang singing voice para po makakanta siya na maayos this coming Sunday po. At um, uh, nagpapasalamat po kami dahil na uh, kayo po ay faithful sa buhay niya sa pagstay niya dito sa US. Uh, dalangin din namin na kayo rin po magpo-provide Panginoon ng mga maraming opportunities para sa kanya at sa mga needs niya Panginoon sa kanyang mga uh, mga pinoproseso ay uh, kayo po ang magpala Panginoon uh, dalangin din namin Panginoon ang mga LA Filnaz attendees na madalang po namin makita Panginoon sa kung anong mga dahilan. Dalangin namin Panginoon na kayo po ang umipo sa puso nila, ibalik niyo po sila sa simbahan namin o makita namin silang muli or uh, mapunta po sila sa isang simbahan na mag-aalaga mag -aalaga din po sa kanila. Uh, we pray uh, Panginoon si uh, Chris, uh, si Journey Mendez, si Alina, Si Yusef uh, Mercado. Uh, we also pray for Isa and Zachary Mondia. Kay uh, Leticia Montalbo. Uh, si Mami Zeny uh, Nerona. Elijah Ombra James and Joanne Baggio. And uh, Bea Raquel Pas Pascual and um, Malu Perea. Uh, Dalagi na ang Panginoon. Maraming salamat po at ang uh, yung iba dito ay uh, madalas-dalas na namin nakikita, Panginoon. Dalangin namin magpatuloy po sila na ibigay po nila, Panginoon, ang, ang kanilang linggo, araw na linggo para po sa pagsamba para sa inyo. Uh, para sa iba naman, Panginoon, dalangin namin na uh, uh, i-redirect niyo sila, Panginoon, pabalik sa aming simbahan upang mas lumago sila. Or uh, dalhin po sila, Panginoon, sa simbahan kung saan sila mas lalago kami noon. Ang pinakaimportante, hindi po ang simbahan na kakabilangan. Ang importante po ay meron pong paglago sa relasyon nila, Panginoon sa inyo. Uh, dalangin din namin, Panginoon, ang uh, LA Campus na kung saan meron pong Pilipino, English, Spanish, at uh, North and South Korean congregations. Dalangin namin ng pagkakaisa, wala pong pag-aaway-aaway, wala pong inggitan, wala pong ang um, uh, siraan o ano pa mang bagay pagkos uh, kami po lahat ay nagnanais na lahat ng simbahan ay umunlad, lumago dahil yan po ang inyong God's will. Uh, Sister Pepot, kindly uh, pray for the Church of the Nazarene. Thank you. Okay. Heavenly Father, we lift up to you uh, the Church of the Nazarene, the GS General Superintendents, Lucy Crocker, Chambo, Sondrick, Daniel Sambiento, uh, District Superintendent Mark Clement, District Office Staff, Shea Person, Jeff Tau, Local Church Board, Pastor Jeff, Pastor Bong, Pastor Gurley, Sister Rager, and Sister LP, LA Phil Pastoral Staff, PJ, PN, PB, PR, PQ, English Congregation Pastor, Pastor Josue, Michael Mata, Dan Bayer, Pedro Torres, Angela Wei, the Spanish Juan Parhado, Lena Parhado, and Gladys Tuzades. The South Korean Kyle Sun Lee, Moon Lee, North Korean Jong Won Lee, Huchul Lee, and the MCB staff star Curtis Nick Maynor. Lord, we lift up to you all these people, O oh Lord, ang bawat congregation ng uh, sa Church of the Nazarene sa Third. We pray, Lord, na magkaroon po ng unity ang mga pastors namin. Huwag po pumasok sa isipan nila ang silipan, inggitan o siraan, O oh Lord. Uh, continue to touch the, those pastors, Lord, na meron pong heart na mainggit o manita. Uh, we pray, Lord, that uh, touch his heart na we are one in this building na hindi kailangan magkaroon ng silipan o siraan, Lord. And we pray also, O Lord, for their congregation na lumago po ang bawat isa, mga members nila maging active, O oh Lord. And also, we lift up to you, Lord, our church, our church LA Films, Lord, ang bawat isa sa amin na patuloy niyo po kami gamitin sa every Sunday at sa mga activities at naway maging active pa po ang mga hitaong medyo nahihiya o Ayaw sumali sa mga kuan mga ministry na magkaroon po rin po sila, Lord, ng burden na kailangan mag-participate sila as a member at bigyan niyo rin po sila ng lakas na loob, Lord, at maging uh, active, oh Lord, especially, Lord, sa pag-everywhere Wednesday namin, Lord, na yung mga taon dating nandito na ngayon ay nawala. Hindi na po uma-attend. We lift them up to you, O oh Lord. Thank you, Lord, and we you know, Lord. Napakapasalamat din po pala kami, Lord, sa uh, successful uh, ordin uh, ordination ni Pastor Jeff, O oh Lord. At sa mga God graduates namin, O oh Lord, last uh, this month of June, uh, marami po salamat at binigyan niyo po sila, Lord, ng wisdom na makatapos, O oh Lord, sa pag-aaral. At we pray, Lord, na uh, i-guide niyo po sila sa direksyon ng buhay nila, kung ano man po ang mga plano nila. Marami po salamat, Lord. Thank you Lord for touching and covering our all our congregation in sa third sa third uh, LA church of the dito third street o Lord continue to bless each and every congregation Lord in Jesus mighty name we pray amen amen thank you Tita, for complete healing provisions comfort peace and other concerns uh Tita Josie kindly lead us thank you hallelujah patuloy po kami sa diwa ng panalangin, Lord. Nadalangin po namin yung uh, si James sa kanyang back pain. Si Pastor Led, uh, not feeling well, Lord. Uh, din po si Tita Pepot, yung hip pain po niya. Ganoon din po, uh, praying for teens. Uh, from stroke. Pastor John Wanli, sa kidney stroke. Tita Berna, ni surgery si Patrick Noel able to walk, join the church. Ivan Del Rosario, mental health niya. Lord, si Pastor Greg Jarman for dementia. Lord, Lord nga po namin Panginoon ang mga, mga sumusunod na may mga karamdaman, Lord. Alam mo po, Panginoon, ang kanilang pangangailangan. Lord, pagkaloob mo po sa kanila, yung mga, yung mga uh, gamot na kailangan nilang inumin, mean, Lord, nag effective po para gumalig po sila totally, Lord, sa biyay at tulong mo. Sa iyo po kami magtiwala dahil ikaw po ang aming great healer, Lord. Ikaw so po, Panginoon, ang nakaalam, Panginoon, ang nararapat sa kanila, Panginoon. Ganoon din po kung kailangan po nila, ang mga nurse, mga doktor, ipagkaloob mo po, maayos at naiinig, Panginoon, ng mga doctors, Panginoon. Lord, ganun din po sa iyo kami nagtitiwala na ipagkakaloob mo sa kanila ang lahat ng kanilang pangangailangan dahil ikaw po ang aming faith provider, Panginoon. Lord, salamat po, Panginoon, dahil alam po namin, Panginoon, ang lahat ng mga nabanggit namin, mga kapatid namin na ito, Panginoon, sa iyo nagtitiwala, Panginoon, sa iyo umaasa, Panginoon, dahil ikaw lamang, Panginoon, ang tunay na Diyos na makagagawa ng higit sa maari namin hilingin at isipin, Panginoon, Lord. At alam po namin, Panginoon, na bibigyan mo sila ng kagalingan at at sila po ay magpapatuto sa iyo, Panginoon, sa iyong mga kabutihan na ginawa mo sa kanila, Panginoon. Lord, salamat po dahil uh, tunay nga po na ikaw ang kumikilos, ikaw po, Panginoon, ang gumagabay sa mga kapatid namin na ito, Panginoon. At uh, ganoon din po sa mga family, Panginoon, na patuloy at patuloy na uh, nagtitiyaga sa kanila, na nag-aalaga, Panginoon. Bigyan po sila ng compassion, Panginoon. Dahil uh, alam mo po, Panginoon, na mahirap ang may mga karamdaman, Panginoon. Lord, salamat po, Panginoon, dahil sa iyo po kami imaasa at nagtitiwala. Na ipagkakaloob mong lahat ang kagalingan um, na nagmamula sa iyo, Panginoon. Maraming maraming salamat po at ngayon pa lamang po, pinasasalamatan na po namin lahat ng ibibigay mong kagalingan sa mga kapatid namin ito. Panginoon. Sa iyo ang papuri, parangal, in Jesus' mighty name we pray. Amen. Thank you, Sir Josie. For complete healing, for the time, Sir Josie, you lead Thank you. Yes, thank you, Lord, our uh, Heavenly Father. Um, Tinataas po namin sa inyo ang mga sumusunod for complete healing from cancer. Kay Miss Mina, Jonas Mom, Sonia Al Almosera, Tina Ocampo, Joji Bondoc Stevens, Miss Vivas, Tess Uy, Ricardo Madrid, Noah de Guzman, Rachel, Lisa for chemo, and Bezal. Um, God, um, um, itaras po namin itong mga taong ito na uh, kayo, uh, hipuin niyo po sila na sa lahat po ng kanilang mga pinagdadaanan ngayon na kayo po ang makakapagpagaling sa kanila, kayo po ang pinakamas malaki kesa sa cancer na to na, na uh, gabayan po ninyo sila na lahat po ng mga gamot na inumin nila, yung mga doktor na tumitingin sa kanila and lahat po ng mga pangangailangan nila especially po sa mga financial at yung mga nag-aalaga rin po sa kanila na pamilya nila god is um maging um mas mag magkaroon ng hindi sila mag mapagod hindi sila uh, magsawa na alagaan sila and atong mga may uh, may mga cause tin po god na na patuloy na kumapit sa inyo lord na na mas mas magsik sila sa inyo na na magkaroon ng kagalingan at maging magandang testimony ito para sa buhay nila God and also God mas maging malapit sila po sa inyo and God um thank you Lord in advance po na pagagalingin niyo po sila in Jesus name we pray amen, amen. Thank you, Sister Jasmine, for personal supplication, special favor and request Uh Aldrin, kindly lead Thank you. Dear Heavenly Father, Lord God, we pray for these special favors and requests. For John Marco, guidance for uh, first clinical rotation on this Friday. For Giselle, jump hunting. For James, a new job application at Children's Hospital. For all the graduates Giselle, Ava, Janelle, Faith, Adeline, David, Shiloh, Jaja, and Edric. For Nicole to graduate on December, for um, my wife's commute and um, paper from manager, um, as she's still uh, probation. Um, for Angeli, good paying job, po na malapit sa school near Idrik uh, in God's time. CJ, job interview, for Lauren and Faith behind the wheel exam. Weddings of Dennis and Mao, Shane and Almira, for Joshua's green card. Lauren and I want to start to be more socially adjusted. Allison's uh, summer class and uh, Job, the MBA exam, focus and direction in life and college life. Lord, you know these people, you know their needs, Lord God. You know their hearts, desires, Lord God. And may you grant them, Lord God, according to your purpose and according to your will, Lord God. Right. May you use them. May this be a testimony of your goodness, of your faithfulness, and your power, Lord God. Lord, may you um, continue to reach out to them, Lord God. Reveal yourself to them. Reveal your plans to them, Lord God. Um, give them instructions, Lord God, direction, Lord. Um, may, may they have a bright future ahead of them, Lord God. And um, may your will come upon them always, Lord God. Keep, keep them away from any distractions, Lord God, for your plans for them. No um, the weapons formed against them will prosper, Lord God, in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, Al Green. Uh, for for events. Uh, can you be Are you free? Uh, let me check. Okay, I'm sorry. I'm listening. Please, Jazelle. Sorry. Okay, uh, manalangin tayo. Uh, Lord, we lift up to you ang aming uh, Youth Compassionate Ministry sa Sabado kung saan natutulong uh, kami sa St. Vincent Meals on Wheels at uh, marami pang magiging uh, participation kami to bless our uh, community, pagtulong sa mga elders sa kanilang pagkain, Panginoon. I pray na safety, protection, at the same time maging fruitful po yung project po ninyo para po maturuan yung kabataan namin na magkaroon ng compassion, Panginoon, sa mga may edad, Panginoon, or sa elderly. We also pray, Panginoon, yung team namin na labindalawang tao na pupunta sa Falcon or Pastors and Leaders Conference sa Point Loma, Nazarene University or PLNU sa July 22 hanggang 24 uh nangyayari Panginoon tuwing uh, ikaapat na taon uh prayer namin yung aming uh, uh representative na team Panginoon ay uh, pagpalain, matuto at uh, mag sa simbahan, ang mga matutunan at um uh, uh, maging masaya ang stay Panginoon sa San Diego. We are praying also Panginoon sa July 27 uh, Sabado yun, Panginoon, 9 to 3 p.m. yung aming uh, vacation Bible school. Dalahin uh, na, Panginoon, yung mga needs ng mga bata, siyempre yung protection din po nila, yung safety nila. Tsaka po yung mga teachers, bigyan uh, niyo po ng wisdom, yung mga assistant teachers, yung mga volunteers, yung mga magluluto ng pagkain, yung mga magsisafe, safe uh, mag, magtatanod, yung mga yung mga magtatrabaho behind the scenes, Panginoon, pagpalaan niyo po sila. We also praying, Lord God, sa August 29, yung Dodgers Pinoy Night, na connecting event namin, na way, Panginoon, lahat ng madala namin doon, ay uh, madala rin namin sa simbahan, Panginoon. At uh, safety rin and uh, protection, Panginoon, sa gabi na yun. We praying also sa October 26, uh, yung Children's Ministry Leadership Training, Panginoon, sa mga teachers namin Panginoon sa sinag kids ministry. Uh, we pray Lord God na matuto sila sa leadership training na to. We are praying Lord God also for uh the international mission trip na gaganapin sa January 2025. Kung saan po kami ay uh, gaganapin namin ang kauna-unahang uh, international trip mission trip Panginoon sa Pilipinas. Also sa February 10 to 12 Panginoon yung uh, M-25 Conference, Panginoon, ng mga pastor, ng mga senior pastor sa Kansas. We pray for provision and safety and protection, Panginoon. We also pray, Lord, Lord God, sa local mission trip namin na kung saan ay magkipag-partner uh, ay kami sa iba't ibang mga local churches. Uh, ang una po namin kapartner, Panginoon, ay ang Covina's. Uh, Nawa ay maging successful yung gaganapin namin training sa kanila, Panginoon. We also pray, Lord God, yung church planting na sa, sa tamang panahon, Panginoon, makapag-plant kami ng church na kung saan na uh, may sponsoran sila na LA Filnas na kung saan nyo man po gustong i-plant, Panginoon, yung simbahan na ito. Maraming salamat po sa mga upcoming events, mga projects, mga connecting events, mga missions, evangelism, discipleship. Lahat, Panginoon, ng ito ay ginagawa namin, Panginoon, ayon po sa inyo pong uh, directive, Panginoon. If you have any uh, prayer uh, items na gustong ipa, ipag, ipanalangin sa inyo ng uh, Holy Spirit, ay uh, open na ang ating popcorn prayer. Anybody can start now to pray. Lord, uh, na dalangin namin si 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 Nick uh, nagpapagaling Panginoon sa kanyang open heart uh, sa kanyang uh, yung pagbukas ng kanyang dibdib uh, pa, pa, pagalingin niyo po siya magilom yung sugat niya naway wala na po siyang maramdaman ibalik niyo po yung lakas niya Panginoon Tinatasi din namin sa dalangin si uh, Daddy Tony na uh, salamat Panginoon na, na bumabalik na yung weight niya unti-unti ata uh, ila niya siya Panginoon sa kapahamakan or any sickness uh, magkaroon siya ng healthy uh, lifestyle Panginoon sa para ma-maintain niya pa Panginoon yung kanyang uh, health Panginoon yung health condition niya. Yeah. Dalangin na, yung Panginoon na uh, ilayo niya siya sa sakit or mahawa siya at uh, patuloy siyang makarecover, Panginoon yung sa kanyang pag uh, pag-lose ng weight Panginoon uh, in Jesus name amen. Pero dinaalala rin namin si Besad at saka si Marian uh, sa mga, mga pagpapagamot ni, uh, ni Besad, Panginoon. Uh, kaya po ang tumulong sa kanya, magpagaling sa kanya, Panginoon. At uh, yakapin niyo po sila, Panginoon, sa pinagdadaanan nila ngayong sitwasyon. At uh, iparamdam niyo ang pagpamahal niyo, Panginoon, sa pamilya na to In Jesus' name, Amen. Raising God, maraming salamat po, Panginoon, sa gabing ito. Tayaan mo nga, Panginoon, ang pagpapala mo, igawad mo sa bawat pamilya. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. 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 Mga pitana, eh teka may pahabol tayo dito, no, sa chatroom natin. Sabi dito, galing kay Tita uh, thank you PJ, thank you Sister Josie, thank you Sister pepper Thank you Justin, and thank you CJ. This is the place to be. I am almost thankful and grateful that there is LA Filnaz. Uh, thank you too, Pastor Bert. He brought us all in this church the church we've been searching for a long time the lord has been so good in spite of our daily shortcomings may we someday be what god ay, wants us and ayan And so sabi nga the search is over <laughs> okay tayo mag picture picture Habang inaayos ko ang ating picture picture ayan uh, Nais ko muna magpasalamat sa inyo ng taus-pusong pasasalamat mm -hmm. of my heart sa lahat ng support at uh, uh lalong-lalo na doon sa ating uh, napakasayang ordination na over pa nga ako hanggang ngayon. Okay, so picture-picture tayo. Sandali lang po. Okay, at nakakawin. One, two, three, smile. There you go. Maraming salamat po. See you. Bye. God bless you. Bye. Good night, guys. This coming Sunday, isi-celebrate natin ang lahat ng graduates. So, Meron tayong graduation party sa so Sunday. At syempre, birthday ni Pastor Don. Bye, guys. Bye. Bye, Bye Kiko.